Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, agi mamakinag pangitano si Allah, ikalimutan niyan, nagurila ang tanon niyan, nagupamakan duniyan sumang umur tano si kumapia, lepas tanon niyan si kum mga ragor, mga tiuba, mga raragan, ay niyar tano, tamparan lagi ang utuwa kasusuatian raktano, nagupangin tano mamusik wala at taufik ang tanon niyan, sa ayat tano di magalabak ng utuwa ikasusuat yan. Mahabang sa kwa pamakinag, yung kaya oras tano'y man to, na pakilangan tano so mga galabak, mga pipiya, kasabapan sa ipamakasorgat ano. Sigo mga padamya paguras tano na pia magusay tano agi ang kutuwa mga okit-okit kapan nagilay tano o ba tano papakasilay si ko okit-okit o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga bangsa ko po makinag, isad na pagukitan tano na anda manaya sa katano na di tano misako to sukad na tano arabul alamin, di tano mipanako to sa kagiyagiyang nga nakapanako to na miya kalala a peligro ka sunsualay miya luwiron sa Quran adi niyan prilaan sa mga tao amya tay giimaman ako to. Inna Allaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mata-mata na swallah na di niyan iprila agyang ko to akini panako to nun nagu iprila yan so salak oro ko kabay yan nakarila niyan. Samaw to, naupun masala ka, matay ka, aya ka pa pantagan na di nga di ipan ako to so Allah. Ko sala ka ron, na miya paroling aso, kada kaprilayer ka kada nakarabul alamin. Nagyang kaya kapan ako to, mga bangsa ko, na matataluraang kapag ron na ubang nga panakuton su Allah sa baadan ay maanan yan na irimbang kaon si kung mga gadabagyan ay maanan yan naswallahu subhanahu wa ta'ala nasi ko mga galabakyan na daabon makasasako to. Datar mga bangsa ko, kababaliw Allah ayabu simban. Kababaliw Allah ayabu miyangadin. Ayabu miyangadin. Agu ayabu priski. Nagu ayabu diingira-giray ko lang wantaman. Giyang nga dunia na inadin yan. Inad niyan so pito lapis a langit
Inad niya sa surga gusto naraka. Inad niya sulang wantaman na basta aadin isa ko tunggak wala atika sa kami nga pada pengadin pada ayam niyan na miya din si ko langit lupa ko na miya mibili ka mo sarika na kapan tagi karwa kapatay na di ka din prilan wala ngoto ka babali wala aya priski arazak innallahu warazak dhul quwatil matin mata nas wala nas kanya ni priski kung mga kaadan yan arken agi ngoto bager atan tuwamala ad mga bangsa ko o mga padaingad si sa dunia agi ngoto kaya tiya na basa ka kaya tiya na basa ka nakatawa naging ngoto mga panganganop sa seda o andaw na makaanggigirab so mga seda kaya selatan sa basa ko kaya tiron. Pakilaya sa YouTube. Naila nga kagulan o di sa Coca-Cola agu mga tablet. Nagumengilan na po taging o to ang mga seda. So tiswal lang. No to da mamatay ang utang mga seda. Kaya saltan siran sa giyang ko girbiran na si sabasa naswal la ito takadir sa dira nga pamatay. Ay amaan yan na di kad matay o di nga da na malangan so lang ulang na budget ka sa dunia. Ako so lang wa budget ka na kituon na ka din. Ka ito fikar ka wala matuon ka. Nagito isaba pa. Giyang nga riski mga bangsa ko na di tanong ikalak. Iba tita patay tanwangos. Kamata nas wala na si tano agiyang ka na riski. Kada tarang tami aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andid ni kapat ulan wata si kotian winayan. Na sumiyugus wala sa malak na piyagi masok anya nun sa niyawa agiyang ko tuwa ikaw gat nagu piyagi surat wala agiyang ko tuwa patsoson giyang utapat na paganero na so mapagidadian ay katinian sa dunia ikadua na so riski niyan na ikatalaw na so amalian, mapagamalian. Na ikapat na ino baraw ko anta ka daw ko riyan. Gito, namya pasad. Aya maanan yan na so mapagumur ka na matataks. Walikulli ummatin ajal فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Umanati wala ipagtaw na didian na andi ko mau diindiran na di kagamit sa isa ka oras na di pen kisig sa isa ka oras. Pwede pati nga man ito. Didiin mga bangsa ko so umurtan. Andi ko man yan, nadid na ako bitiara. Na ayabu ito takadirsan mga bangsa ko naswala. Nagya mamungo to ikadu aso riski nga. Pagpararaka wala. Nami susurat. Na di ka matag matay o di nga dahon makuha. Beda na dita no katawan. Agi ng utaris kita no. Eptumur ka wala.
sa ayaman yan na damar ganon. Dataragi yung katiru yan na wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Sadna tiguwala sa ekalakihan sa Allah, napakasalangan sa kanya no Allah sa maliwanag. Ayaman yan napi karargnir ka, api kapakandidemar ka, na asar ka ikalakas wala napakaligtas ka sa giyong utay mindedamar akala ka naguupo na ka pa nakalakan sa wala napakaumar ka so riski niyan adid maapad sa itongan ka pama na adno pa maapad sa itongan ka riskir ka wala na ado man napapakaw adi maapad sa itongan ka riskir ka pan wala. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Sadin sa ayan yan sarigan sa Allah na sa kanya na Allah napakasarigan yan. Pakasarigan yan. Ayaman yan na di ka din napakawan. Kaasar ka ayang nga balwin a panarigan na ka nas wallah. Na titu-titu na panarigan. Adi ka din kabinasaan. O mga kaadnian kakayesu Allah na so mga kaadnian na ipaparian na may karukon miya na rin na siya pangawala naginan mga bangsa ko ang kanan na riski na upuun ad na maparati ang kaaya priski sa lakok wala na miya kapanakuto ka. Padapan mga bangsa ko, papanangilaan tano, abatan umisa ko to ron sa wala, naging ko to kababali wala an nafi ad-dar. Sa kanyan, kagaganyan, kaumpi ang kanyan, nagusakan yan man ni kagaganyan na may sugat ka sumurala. Ginan. Ayamanan yan nang uto kababaliwala an nafi ad-dar sa kanya ni pupumagay sa kamapian, sa kanya ni pupumagay sa kamuralaan. Ayamanan yan na di ka din kamuralaan inunta na punan sa galabag ka. Nadataro to mabuas si ko kakakuang ka. Si ko guna kamapian nasi pakapngulala na Allah ko di nga di kang galabagasi ko mapia agalabag na ikilimo ka wala na pakadaya ka al-mumit asakan yan sa wala apapanguyag nagupapangimatay kanda baad na papangimatay sa lakaw si wala. Basta uyag-uyag nga wala na wanap kadi terka sa marata sa kapatay nga na di ka ba wala na di ka matay. Miya kaysa kon mga bangsa ko na adung nasa kato mama. Piyagay na ngono sumisi igu naguromer ito naguptipuro. Piya kaysa isa niyan na buno niyan abay di siya ito na da ba niyan nun karataan. Huwag nakagigira nga manusia na inumbungan na iblis. Siyol ka na satan na di manaitan. Anto na ipkulo la. Diteng ka sa otag na gani na reita na kagud si ko sisiig niyan na ririitan niyan na dudengkin niyan na titipon niyan. Ditaro to. Siya to. Nakagya ko nakuan. Na piyagay na nga timba kanyan.
Ayaw na sumagadagi yung uta. Paginan yan, kirarangitan yan, nakanap na kayo ba niya riduwe. Kagibo yung uta kariritan yan. No? Nagunya nung uta nga so, timba yan. Nagunya ang pasalaw ba mimbato kami bakal. Nakaya ko na may po siya kayo to. Napisili ang piruman na din. Pagras. Natigin na pumaling. Ada matay siya kayo to. Ilan yung mano to. Gira di ka ba walaw baka matay. Nasiya pa nga niyan. Naumabuka ba wala matay ka. Napiyan to na isuan ka. Naigira mga bangsa ko. Pera tiyatan na napkitagunta sa kawaraw. Napkidir kita ngutuwa katatalawi. Agiyang kaya katatalawi, mga bangsa ko na isad na ya, amarata sipat. Agu ka pa na ko to, amay ka ad na ipkila ka kaading apkilay. Kaaya buwa patot, ikala ka tano, aditan upkilay na swallah. Gip man ang to apkilay nga, pagabinasa ka dataro arimaw, o di natrak, kilis kanian. Na piyalagu yan na boto ka pa na ko to. Kagititir na khawf, tabi'i, normal la kalaka. Ugid na ba anak, ikilaka ka, asala ka ukwala. Kebinasaangan yan. Kada taro kalaka ka sa satan, kalaka sa jin, ada mele nga jin, aguda mele nga satan. Nakapana ko to. Da pagilay nga ay pa man, pagabinasar ka na, ino ka malaka. Aya buka pa kaya ikalaka. Mula sa ngayon wala, nasuki ka lang nakakwala. Ika alaka ka ubakan niyang kararangiti. Naginan. Miya kadadakal mga bangsa ko, kiribat ko na taraya pa, masala. Aya kataw niya na damadusa. Natagin ba kami ang kapan ako to, igira man to, ad na ipkilakyan. Di pa karaw miga ko walay. Asa kaniyang buka, kaya ko na ubabadin omsa. O duman namatay. Dinian pinarigan sa wala. Kadigito nante pananarigan yan namya binasa so paratiyang ka. Kailangan manusia na mauraw. Kapadanan sa pamana sipat amapya amauraw. Mga bangsa ko bida sumawaraw ako sumarangit. Kasumarangit naginan sa mga tao. Isa sa latian na ginawa niyan ko personal interest yan na upunian di kekwa agyang kutuap kebebayan yan na marangita din na marataw tuwa sipat ang tuwa marangita ay prangitian na personal interest. So kung sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dakun din makaprangita sabae ni prangitian na personal interest. Padaguna na sa sipat amarata mga bangsa ko ang na upunan na di bagi-bagi na upunan na makakuha na o tagadin na gani-gani din na kararangitan din. Nagina ni marata asipat. Ang utop man na mawaraw na ayam mutuin sa mawaraw nagyang kutuwa dinyan isnong swagaman yan. Dinyan isnong agyang kutuwa patot asipan. Ayam maanan yan na may pamayandigan yan. Namida sa mana sumawaraw agu sumarangit. Agiyan ka na marangit. Na may lengad na karangit yan o punyan di ka bisai makuha agiyan ko tapumusawan yan. Gipman na nga na mawaraw. Napiada makakuha si ko di bagi-bagiin. Nada labutian nun. Katiyan naman natin. Nada taong atong hindi. Ugid. Naubayan niya kili na pagkadapan na su Islam. Pagkadapan na su mga Muslim. Pagkadapan na su ingid ana din yan ipagyu. Nagunyan ipalugar. Apiaron miyatay. Gito man so mga tao malay paninindig si ko agaman yan. Aguso ingid yan. Aguso bangasan yan. Na mga hero. Ko kaya pamateran ko kaya lindingeran ko ingadiran aguso. Agamayran aguso bangasayran. Ato na mana kalinding ako bangsa. Kailangan na girakuan na. Di tayo di progrugo din. Ato na kalinding ako bangsa. Ay mana kalinding ako bangsa nang utatig tanwa herd. Pamana
Kasi pa nga ko pamilya ka. Uba makadapanas. Uba pa kayo o mga tao. Na ayaman, nagyang ito. Kapliningan nga sa tama sa matay kaon. Na jihad fi sabilillah. Ibaratian pa man, ang utang mga bayko Islam, na uba na pagkadapanason, ayamalag na pagka sundungan yan, o di na di man niyan, na di ka pa kayo Muslim, uban yan pangunutan. Siko daw lalabasi ang mga bangsa ko na miya kaysa, naso kapakanda to al-Mu'tasim, na mini tuli sa tangilan yan, aad na ba'i, madada ka po mga kapir, patiluan yan so Mu'tasim, panggirawawa Mu'tasima, paman na hey Mu'tasima dato amin na anda ka din, kati ako kakalabusun ako mga ridwi tanong, na upaman na ipungunot ka ko, ridwing ka, aso mga tantara ka, mga bay, nasisigo mga kalabuswiran. Namiya kagiraw sumuotasim, kagi iram payron, agiyang kutwa tutulan sa kutabaya, labay kaya amatallah. Ay, maananin na imanto, na piagragamis ka, oras imanto na sungo na mis ka sang kanan, katataguan ra kasi sa Amoria, na oras buto, na magaan sumagaan, na murder sumuotasim, tinim mo yan sa mga tantarayan, na lumiyala ka usiran, na miya ko masiran sa Amoria, na dapan matingkas sa mga tantarayan si sa Baghdad, kadakalian, apaman na miyagrag sang utas sa katawbay, pinapati niyo manuto. Ayamanan yan, na kala, maratabat, o mga Muslim, kung di ka paraga, kapag raga, si ko ayaman na maratabatiran, giraman to aya pagkadapanas na sa Islam, aguso ayamanin na agama Islam, aguso engadu mga Muslim, na diran din oto imbagay alugar, ginan mga bangsa ko, ayaman yan napad, ang mga sifat, amapia o Muslim, amawaraw, kanda ba, marangit, naginan mga bangsa ko isa apaman nagugudan sa giyang kaya-ayaman yan, na makapantag siko kapsimba atano siko Allah, daba tano ikilaka arwarbo siko Allah. So lango-lango na di pakilay, mga setan, mga jin, mga tonong, mga kuba, pagiro pangairan sa lawasay ko pa ma, ada kilay nga pangiro pa, naupun ka kalakan namin apa nakuto ka. Kaayabu ikilaka ka, na so Allah, kasaka niya ni al-muhi, al-mumit, ay pupunguyag pupungimatay, na may kabayamanan yan, na ikalakatano so ayamanan na, sa lakaw ko wala ka, ay mapikirtan na ay pupumuno, na ay pupungimatay, nagu-ay punguyag, may aliutan si guris o Islam. Naginan, padanan, sa mi penakoto, o mga tao, abaad na maparatiran, pengimatay na punguyag asalakaw si kuwala. Padapan sa giyang kuto, kapakay isa-isa kuwala, ayang abu, ayamanan yan, na kadnan, na giyang kuto, kababaliwala, al-mutasarrifo, fi su'uni khalqihi, sa kanya ni diing gira-giray, siko betad o kaadnian, ayamaan na swalla, na tano diing gira-giray, ay di mamapar. Sisag yung nga dunia, mga bangsa ko, na darul ibtila, dar pa inya, pag-examine nun, so mga tao, dar pa apaman na pag-examine kaon, ay taman, apa nagunta man naka
sa kapaparatiang ako kadnan ka Arabul Alamin. Sa kanya ni dingira-giray ko basa, si ko betado. Aya mana, aya sumusugo ko, alungan sumubang sumedap, aya dingira-giray ko betad, aad na masa panenggaw na ana masa kekayaw na adna masa pagiltano to matengka si sabas Arab na adna masa saif na adna masa shita na adna masa arabi' na adna masa al-kharif pat so ayam anan yan na kiyang bebedu climate si sa dunia sisa nga masataniman to mga bangsa ko na giya nga February na depan mada agyang ko to asita pamana kapananenggaw a dunia na andid ni kapakasoldo Mars April May nagyutip mutun sa Rabia adi ipagubaro-baro mga pamumulan nagukapagungan yan na andi kapakasoldo safe June, July, August na miya kayaw-yaw na gito so kapangaluluto ko mga korma, mga anggur, marang-barang ang mga ungasapad. Na talaw lang man to. Na andid man ni kapakasoldo September, October, November, nagyutim tuon sa Al-Kharif. Sumip man so matanggaw na pagiltano ayaman na matanggaw agumayaw ang koto Al-Kharif na makasulso ayamanen na December na miya kasulso sita matanggaw. Detar sagi nga kaya sulda December miya nanggaw agu January kaya nga February na magan mapupos na ayaman na pagkayop man na dunia pagkayawangan na mga ingeda mga Arab kakagiyam yaw kumap man so kapkayaw niyan. Aya important antay di siya gira-gira na swallahu subhanahu wa ta'ala na igira man ito bigyan niyan sa lauda para sa mga kaadanian apupit na aniran sa mga tao nagiyan na ni pamana isa patindigan tanoa anda man na ya isa katano na si tano makapapasud ko Allah ada ba tano ika Allah karwar si ko Allah o ba so pamana kapkefit na o mga tao sa giyang kaya pamana betad na ilan yung man mga bangsa ko so kapag mo to al-Masih ad-Dajjal na isanan apaman na permit na fitna niyan so pagtaw ay apaman na kambinasan niyang operati napetiro niyan na sa kaniyang swala mipuyag abadi sa kaniyang nakanabas kaniyang swala ka apaman na gibuwa kaya bugirun wala sa kasibisibiyan para maparati nga as kaniyang swala kanabas kaniyang swala isa na namiya kalala fitna na sigudan niyan pan ayaman na kapakagmaw na dataragi nga maulaw-ula tanoy man to ayaman na ikaala katano so sabed ayaman na niyan na auditano uno tiso ayamalag na amriran na mami miligrutan nagii na ipigsamin raktano ay o Allah o anda man ay kabagar o pangangapat tano sa mata na swala nas kaniyan mutasarif ay di gira-giray ko mga kaadnen mga bangsa ko na miya po sa nga oras tano na ino ka inshallah na sumpa tatano bu ko padip man na oras tano paninta ko wala buat tano sa sampain wala sa pinalamatan na sa kanon sa mga panalamat ko ginyo kapromasay mamamakinag sa giyang etano di ka papaguras Oriano to na pinalamatan ko pa naging radio station na Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation DXSK 95.5 Call FM si matatago sa Barangay Raya Saduco Marawi City. Pinalamatan na sa Chief Technician si Ranol Intong aguso mga padiyan ang mga technician datari Larry Juan Romeo agus si Argi Dirico ko panagunta maniran nayamala nasukir ko kasangkapan aron ini sa bopola tan di ka pakapaginaga apya si kami sa nga studio na si kano ko mga darpayo na di tan di maka sisinabuta ka sabab ko
giyang kaya kasangapan nabalasan wala sa giyang uta bangsa tano kapapantagan na gobernador sa Ranao o kinibugan yan siya oras asa nang amaliwanag serbisyo niyan ko pagtaw. Oriano itong mga bangsa ko sila mong kanulangon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.